Christmas tree actually kami niya picture. Hello guys, good morning and Merry Christmas. Dahil this is pinifilm ko na 24th at ako ay magluluto ng pasta. Nasaan na yung pasta ko? Tapos ito pala guys, binili ko, hindi ko napakita pala sa inyo ito. Hindi ko na vlog yung pag bili ko nito. Ito yung binili ko na mas na-organized na siya. So gusto ko lang talaga yung simple lang. So yan, nilagay ko siya dyan. Tapos dito sa ibabaw. But anyway, ito yung lulutuin ko ngayon guys. Kasi kami. Toka kami. Kami yung nakatoka sa salad. So ayan. So kasi salad yung akin at saka wine. Tsaka yung kahapon pa lang ako bumili ng wine. Wow, may pa-wine si Mayora, diba? So, ang bibiliin ko sana yung chamdor. Kasi yun yung namin noon na tikman noon, yung chamdor. Masarap talaga siya, yung sparkling wine. Yung putla-putla ko. Wala ako lipstick, nakalaman. Lipstick na ako. Ayan, nag-lipstick na tayo na very very light. Pero wala tayong kilay, pero very na yan. So, ito yung binili ko, yung May. This is 195 lang ata. Ayan, sparkling wine din ito. Yeah, white grape juice. So, ayan, yun yung iinumin namin mamaya. Tapos, ang gagawin ko ngayon is since natapos ko na yung pagpack ng order. Actually, may mga kulang pa yan. Pero, papapunta ako ni mama sa bahay kasi ako yung pagluluto niya sa ulam. Kasi pagod daw siya. So, yun. Pero, lulutuin ko lang muna to yung aking, tawag dito, salad. Kasi, kami guys, toka-toka kami. Kasi mamaya magbabarbecue lang. Tapos, yun. Kasi dito talaga kami sa bahay ng mga biyanan ko. Pero papunta lang kami kina mama mamaya until 9 lang kami doon ni papa. Tapos uuwi na rin kami dito. So ayun. So eto na lang yung lutuin ko. Kasi sabi nila marami daw yung 1 kilo. So ito lang half lang yung lutuin. So ayun. So eto na guys. Nakita nyo ba yung itsura niya? Nag-colorful na siya. I-mix ko na lang yung niluto ko yung 1 kilo. Teka, ang ingay ng TV. Kaya, ayan, niluto ko na lang siya lahat. So, yun. Lagay ko, guys. Ito yung aking ingredients. Ito. Tapos, yan. Yung fruit cocktail na, yung juice niya, ilalagay ni mama yan sa humba. Mamaya lulutuin niya. Tapos, itong cream densada, dalawa. Actually, 3 yung binili ko. Pero titignan ko lang muna kung okay lang 2. At saka 2 ganito. So, wala na akong cream dahil kondensada na yung binili ko. Tapos, ito cheese. So, yan. Yan lang yung ilalagay ko. From Mom Else with Love. Ito. Grabe na po. Dinosaur. Bebe. Kuha na. On dabi, on. Iyon. Be, pawak, dabi, pawak. Wow. Pawak ba? Pawak. Buy, alam mo kalagaw. Ayaw lagi. Apa? Wala na. Sin apa kadaghan ba kasi mong gusto? Ayaw sa libutang. Palakaw sa dito sa dito. Ayaw niya na badulai ma. Sa luag. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us
Hello guys! Merry Christmas! Merry Christmas! Ano ka? Ano siya nag-selfie? Habi niyang selfie. So ito yung setup namin guys, ha? Yung aming mini Christmas tree and ang upaw saka yung mga gift. Yun yung Christmas tree actually sa kanila yung Christmas, tapos ito yung mga gift. Yan, tapos yung food namin, second round na to namin guys. Ito yung mga food, merong spaghetti, humba, cute kina cake, fish, tapos yan, maha. Tapos meron pang salad doon yung ginawa ko na salad guys. Actually pangalawang kain na namin to dahil kumain na kami kina mama. Pero yun. Merry Christmas! Merry Christmas! Sabi niya yung picture. Merry Christmas! Be, tato bang nanay, be? Merry Christmas! Sige, di wala. Sige lang sa liko. Kada tuwi na lang sa liko ka lang papa. Asa mo ni? Ay gani kayo ako kapalit. Ha? Wow. Wow, dagay na no, iko ba para mo tinian. Si mama ba